Kung kamo diha nga gaduda sa iyong asawa kay basig si pare na ay mo bisita, pwede ka magbutang og kamera sa iyong balay. What's up, people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na pasagdanan. Batong ka ba? Good day, people! Welcome to Bitok Bitok University. Daghan na kay mga krimen nga gakahitabo nga makita sa CCTV. Daghan na kay mga krimen nga nasulbad tungod sa CCTV. Daghan na nabulabog tungod sa CCTV. Mangutan na ta sa mga eksperto sa CCTV kung sabay gwapo o bagay nga para ninyo. Tanaw mo ani nga video. Huli sa CCTV ang pamamaril. Kita sa CCTV na magkasamang naglalakad ang dalawang lalaki. Sa kuha ng CCTV, kitang nakatambay sa waiting shed ang biktimang si Macario. Oh yeah! And of course, para medyo malinawan ta, diri gyud ta mangutanan sa mga eksperto ug ang mga atong pangutanon sabay mga klase-klase karon na mga CCTV camera nako diri sa EST Techno Development Company. Ang haba, basta kay Technodem. Diri sa may Cagayan Town Center ug mangita tag eksperto dinhi. Ug ang gihatag sa ako macho, guapito, ulitao, dili mahilig sa chicks. Boss, ali diri boss. Kau ba na ako? Say palang gani mo boss? Chong, sir. Chong. Chong. Ato sang unahon, like for example, gusto ko CCTV sa akong sa balay. Sa balay. Oo, so unsa nga CCTV nga gwapong nindot? So, nami kuan ron sir Bern kanina may kaning longsi. Okay. IP type ni siya. Long C, so taas ni siya. Long. Kaya kung kumubo ni short C. So, Long C, okay. Oo, nakatay kaning kuan. Pwede na tabi siya sa pagbalay. Kay o kung basta na kanang kung dili kayo dako kay imuhang walay, so Okay. kana tag-as ni siya og range na kuan kung pang outdoor nimo. So natay kaning kuan bullet na Bullet. Okay, kaning isa sa kaning ubos. doom man ni siya doom na class type na to. Class So, type, okay. Indoor ni siya. So wide ang iyahang kuan, iyahang display. Kuha niya sa. Okay. So ang puning nga mga itsura ni kani. Kani siya Sir Bern, naapod tay kaning klase na sa di siya, IP camera na high vision, Night high vision. Hike na baklay? Hike dili. O kani siya kanang tag-as ni siya og megapixel. Okay. So mas klaro. Mas clearer siya. Kay kasagara, mo na problema sa mga kuan. Kanang na CCTV. Na CCTV pag review Pag review, di maklaro. Di maklaro ang naong. naong. Oo. Kaning ubos unsa man ni siya? Mo ni siya dome type gyapon siya. Dome type Super, gyapon. na- Kung anong nakita nako burag na say duha ka kuan, burag na ay sana na ay kana nasa lens duha ang mo. iyang mata. Kuha ni siya kanang IR. IR. Infrared. Kung kuha ni siya kung gabi Okay. maklaro ang iyang kuha ni bis mag night mode. Ah, Maklaro siya nasa okay. night vision na. Nasa night vision. Yes, sir. Seen a lot of shit. Yeah. Seen a lot. So dili kailangan nga na isuga nga Dili nakasit- siya kailangan basta within the range niya na siya mga 20 meters na range sa iyahang kuan sa iyahang night vision. Okay. Makita gyapon siya. Ginabutang nila sa mga traffic light. Napunta na sir. Natay may ana ba? Para sa ning sampulan ng hukay nato. Ano. Oh, sampulan ng hukay nato na PTZ. So, Okay. pwede na siya ma-rotate through ito 360 na rotate. I-rotate na to. Okay, Okay, kadyo lang sir, sample na to, na- sample. So kani siya actually sa third anay lang kani siya mo ni siya kanang mga mo ba ni kanang gipantawag karon sa mga traffic light sa Manila? Mga budas. O yan lang nga type, no? Mga higher kuan na sir, pero nakatong pang weatherproof yun siya. Kapamilya, mahigpit mong ipatutupad simula ngayong araw ang Anti-Distracted Driving Act. Katunying, yung mga enforcers natin from MMDA at saka LTO ay dumaan sila sa mga
seminar at saka maraming training. So kanisa pwede mo tuyok, pwede makuha. Pwede na siya. Si ato daw videohan binga mo tuyok bagid sabi. Sige daw, testingan na to. Na. Barangay. Kanang sa mga kanto-kanto, ayan, ituyok na siya. Oh, ayan. Yeah. Hi. Ana, tapos kanisa dulit, di ba? Pwede po natin na ma-zoom or ma-zoom in, zoom out. Hay, nakita akong kuan, bugas-bugas. Klaro akong bugas-bugas, guys. Okay. Tapos, sige, atong ipabin dito kay kanisa nga kamera, nakalusot dito sa dalan. So, tuyok pa doon sa dalan. Oh. Ayan na. Okay. Tapos, wow, in fairness, HD. HD na, no? Tapos gusto ka mo zoom in, tiburo nagduda ka nga ang sika driver tanaw na to kay murag ni Sibat siya may gala. Ayan, in Nani fairness. siya autofocus server na kuan. Na ay autofocus. Autofocus para sa nin. So nakita siya o na mga plate number na to, makita. Yeah, tama, no? Oo. So layo na siya mga pila ni kami. Yes, layo kita. Actually, nara, mo niya, nata din nagtindog karon mo na ang katundalan, layo kayo. Pero gamit ani nga camera, tapos, ang resulta, pwede ma-zoom in. Kabulok ka sa sobra ka makita, pati imong kaugmaon, makita ani. Wala na. Wow! Kung makita ninyo, muna nisan dito sa kanto yun, di ba? Muna sa kanto, kanila. So na kayo na AGBC. Wow! So, HD na ni siya. Yes, sir. Tapos, diri, pwede na nimo makontrol kung asa sa magtuyok-tuyok. Kanay po siya, sir, pwede po nimo kung kuhan ka, kanang setaga na, kanang ma-control nimo within sa imong cellphone. Pwede makontrol within the cellphone? Cellphone, oo. So, bahala bag wala ka diha or kung ano, sa na-connect? Naka sa kuhan, naka sa gawas o naka sa Manila din. Tapos nara ka imong balay or establishment na diri sa Cagayan. So pwede ra nimo na matanaw balag wala ka sa imong lugar. Ayos yan. Like, for example, kung sa negosyo, for example, na kay hadlok ka, borag feeling nimo basig, ay mo mga office mo basi na makita nimo nga gabinuang ana pwede ka magbutang sa opisina ni uban server basta willing ko anywhere ka basta nala internet bisa pag ni abroad ka na asin pag mo so kung kamo diha nga gaduda sa iyong asawa kay basig si pare na ay mo bisita pwede ka magbutang og camera sa iyong balay ana lugar tapos pwede mo ma-check sa imong phone amazing. Ang pangutana, klaro ba? O ito, pangutana. Sige nga, try natin si boss. Inayahang software ani so mo ni sa So pila ka buok ang imong gi-install sa inyong balay? So naara ko'y upat ka kamera dito. Upat ka kamera, okay. Upat ka kamera. So sa karon ani na magwidaghan gagamit ang alin ni sa balay bantog dili kay siya accurate ang iyahang pan, ang iyahang Pero makita nimo. Yes, so sir, upat ka ganun. kamera. Upat ka kamera pwede ni patan sample na sa terrace. Okay. Pwede nimo na i-click ra na no. May click. Na yung mga bata naglakaw-lakaw. Asa mo yung gibutangan sir? Naka internet cafe, ang isa sa lobby. Nasa lobby, nasa sala, tapos nasa kuan sa tindahan. Magpa-survey ba sila? Mubayad na diretso? Ang among survey server is free RAM. Ayan. Muna itong gusto madunggan libre. Free ra siya wa siya kuan. So at least matungmo sa location na tanaw ninyo diyan na din mo mag-design kung for example kung mo design diyan pa rin mo muhatag og design nga dapat ingani nga plaster nga plaster. Tama ba? Yes sir, para ma-estimate po namo kung magkinahanglan yung tag-as na wire ang gamiton para ma-estimate po namo kung unsay mga cost na maghatag na ba sa ilang. Busa ka mo diha. Karon di na ta basta-basta nang ta kumpiyansa mo nang kailangan gyud ta magbutang na og CCTV. Meaning sa CCTV, Low circuit television. iyon ha. Kaya syempre halos na lang karon digital na. Digital na. Labi na katong at least kumuhawa mo nasa inyong mga cellphone pwede na po mo makamonitor. Monitor. Bagay. Thank you very much. Alright, that's it people. Very good. Again, nara ang link sa below. I-click lang ninyo na kung napo mo yung mga dugang pangutan. Alright? Peace, baby.